gusto ko po itanong kung paano nagagawa ng mga aral ng Iglesia ni Cristo yung pagdinang sa pagpapakatao. Yung, pagiging, yung faith nila, paano nila nababago yung kaisipan ng isang tao para maging mabuti ito. Maraming salamat po sa inyong katanungan, Miss Apon, at natitiyak po namin may mga sumusubaybay po na marahil ganito rin ang nakikita sa mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ang mabuting pag-uugali at pagkatao. Ang dahilan po sapagkat itinuturo po sa loob ng Iglesia ni Kristo ang mga aral ng ating Panginoon Diyos na dapat maging uri ng buhay ng isang kaanib sa Iglesia ni Kristo. Biblia po ang sasagot, ano po ang dapat na maging uri ng bawat isang kaanib sa Iglesia ni Kristo? Ganito po ang nakasulat dito po sa Ikalawang Korinto sa 5 at 17, pakinggan po ninyo. Kaya't kung ang sinuman ay nakay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Maliwanag po ang pahayag na ito ng Biblia. Ang mga taong nakay Kristo ay dapat na maging bagong nilalang. Ang tinutukoy po ng mga taong mga na kay Kristo ay ang mga kaanib po sa kanyang iglesia. At ang mga kaanib po sa iglesyang yaon, nasabi ni Kristo ay aking iglesia, e eh, nasa loob po ng iglesia ni Kristo. E eh, paano po makararating sa pagiging bagong nilalang ang mga kaanib sa iglesia ni Kristo? Maliwanag po ang sagot kanina ng Biblia. Ang mga dating bagay anya ay lumipas na. Alin po ba ang mga dating bagay na dapat nang iwan o lumipas na upang makarating sa pagiging bagong nilalang, lalo na nga nang mga nasa loob na po ng Iglesia ni Cristo? Biblia pa rin po ang sasagot dito sa Ipeso sa 4.21 hanggang 22. Ganito po ang ating mababasang pahayag sa atin. Kung tunay na siya'y inyong pinakinggan at kayo'y tinuruan sa Kanya, gaya ng katotohanan na na kay Jesus. at inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan. Ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pagdaraya. Sana napansin po ninyo, ang dating bagay na dapat na lumipas na ay din pong dating masamang paraan ng pamumuhay. Ito po yung buhay noong siya ay wala pa sa Iglesia ni Kristo, Hindi po naturuan ng mga aral ng ating Panginoon Diyos. Ano po ang dapat niyang gawin sa dating masamang paraan ng pamumuhay? Sabi po sa atin, kailangan na anya itong iwan o talikuran na. Ano naman po ang dapat ibihis? Matapos iwan ng dating masamang paraan ng pamumuhay, Biblia po uli ang sasagot dito po sa Epeso sa 4.23 hanggang 24, pakinggan po ninyo. At kayo'y mangagbago sa espirito ng inyong pag-iisip. At kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Maliwanag po ang pahayag na ito ng banal na kasulatan, ang bagong espirito ng pag-iisip at bagong pagkatao ang siyang dapat ibihis nang isang tunay na Iglesia ni Kristo. Kaya maliwanag po sa mga kaalim sa Iglesia ni Kristo na utos po ng ating Panginoon Diyos na kailangan po nating sundin at gawin ang ukol po sa pagbabagong buhay. At ito nga po ang nakita nung mga nagtanong po sa atin dahil nalaman nila, nakita nila ang malaking pagbabago sa buhay po ng mga kaanib sa Iglesia ni Kristo. Kung meron pa po kayong mga katanungan tungkol po sa mga aral na sinasampalatayanan sa loob po ng Iglesia Ni Kristo, malaya po kayong pumunta sa mga gusaling sambahan na malapit po sa inyong lugar. Meron pong mga ministro at mga manggagawang nakadistino roon at nakahanda pong maglingkod po sa inyo. Buong lugod po na aming sasagutin ang inyong mga katanungan at tulad po ng dati, Biblia po ang ating magiging batayan o saligan ng ating pananampalataya at ginagawang mga paglilingkod. Mamalagi po nawa ang pagpapala ng ating Panginoon Diyos sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ako po ang kapatid na Israel Solano at ito ang palatuntunang Biblia ang sasagot.